Biruin mo yung laki ng bato na yan. Lalong lumala yung landslide dito mga kaibigan. Malaking puno. Ayan o. Lalaki ng mga landslide dito. What's up mga kaibigan? Magbigay lang ako sa inyo ng update dito sa daan mula Imugan, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Yan yung community sa baba hanggang Maliko, then pababa ng San Nicolas. Kasi galing ng Santa Fe, Nueva Vizcaya hanggang dito sa Imugan kanina, grabing debris, napakadaming aftermath effect ng bagyong Pablo. So mula rito sa mismong Imugan, paket ng Maliko, baba ng San Nicolas, subukan natin magbigay ng mga kaganapan. So expect na itong video natin puro biyahe lang tayo, no? Wala tayong may sisingit na mga aerial shot. Purely bigay lang tayo ng update. Let's go. Kanina kasi umaga dumaan tayo dito, okay pa naman, wala pa naman itong mga ganito eh. Ngayon na pauwi na ako, ayan na, ang dami na natin nakikita sa daan, oh. 5 oras lang ang nakalipas wala nang dumaan ako pababa galing ng San Nicolas. Nasagsagan ng bagyo. Ayan o, daming mga naanod. Tapos ito landslide, wala yan kanina. Mabuti at mabilis yung kanilang clearing, kaya naka-close itong daan na ito. Grabe ah, wala ito kanina eh. Dumaan tayo, ang daming nangyari dito sa daan. Mabuti at mabilis ang mga nag-clearing. Wala akong update sa bagyo kung nakadaan na ba or nasagsagang humahagupit. Kasi as of now ang oras natin ay alas 3:30, 3:30 mga kaibigan. October 3, Friday. Parang kasagsagan ng bagyo. Kasi malakas ang hangin, no? Sana makadaan tayo at makalusot dito. Lakas ng hangin. Grabe. Ayan oh. Hindi talaga ng hindi naman ganun kalakas yung ulan eh. Pero ang dami pa rin inanod. Oh, may landslide din oh. Grabe yan. Lalim. Oh. Mga putik, buha baba. Op. Oh, delikado rin ito. Magalaw yung mga lupa sa taas. Ito, may nabuwal sa gitna. Hirap lang ganito. Malalambot kasi mga lupa rito.
Buti na lang mabilis din na clearing yung ano. Kapag daanan lang ng motor at saka sasakyan, okay na. Sobrang lamig. Siguro unahin kong i-upload ito mga kaibigan. Mamaya pagka uwi ko, kapag may internet, upload tayo. Para maibigay ko sa inyo yung ano, latest na update dito sa daan na ito. Nueva Vizcaya, Pangasinan Road, Bayang Maliko. Yung landslide tayo nakikita. Oh, ito, wala to kanina, dumaan tayo umaga. Ayan oh, bago lang yan. May nabuwal na malaking puno. Ang bilis ng mga tanggal. Ewan ko lang dun sa baba mga kaibigan. Mula Maliko hanggang San Nicolas. Ito nakakatakot to oh. Landslide talaga ang kalaban sa daan na ganito. Delikado. Yan, may mga nalalaglag ng mga bato. Oh, stranded yata tayo. May mga 4 wheels na naghintay. Mukhang hindi tayo makakadaan. Ayan, buti na lang at may nag-clearing. Bilis ha. Yan, bago lang ito mga kaibigan. Check natin kung pwede tayo dyan. Pilit talaga ng ano no. Bago lang oh. Laki ng patong nalaglag. Ay, nahatak. Clearing sila. Buti na lang at may ganito. Ang bilis ng trabaho nila. Galing to sa taas. Bilis ng clearing ha. Bayanihan lang. Mabaling nga sumingit sir. Mabaling sumingit. Motor. Hindi na tayong dumaan mga kaibigan. Grabe laki ng bato oh. Mga 4 wheels, hintay na lang. Saglit lang din naman yan. Pero close talaga ito mga kaibigan. Yan oh, biruin mo yung laki ng bato na yan. Ano itong mga naglinis sir? Mga barangay ano po, officials po o? Taga-dyan lang, residents. Residents lang, mga volunteer. Yan mga kaibigan, mga residente ng Maliko lang itong naglinis dito. Hindi sila barangay officials. Salamat po. Grabe. Galing talaga ng mga kaibigan natin, mga Igorot. Solid. Bagong-bago lang yun mga kaibigan. Mga residente lang daw dyan sa Maliko. Meron din dito oh, isang buong pulo galing sa taas, nakatayo pa. Gusto niyang sakupin yung kalsada. Grabe yan. Tatagalan yung mga naka 4 wheels doon. Hihintayin pa nila yan. Meron din dito, kalilinis lang din nila oh.
Grabe yan. Lang nagkaroon ng lupa dito. Kaninang pagdaan natin dito eh, malinis pa ito. Linis ha. Imbis ng epekto ng ulan-ulan. Wala kaninang mga alas 10 ng umaga. Lalong lumala yung landslide dito mga kaibigan. Pabagsak na oh. Nakambot yung lupa sa ibabaw. Alright, maliko. Dito tayo sa mismong village. Maliko proper. Sarado na yung mga kainan dito dahil nag-close yung kalsada eh. Grabe yung mga lupa sa kalsada. Mga baba yung mga lupa, mga latak. Madulas sa kalsada eh. Yan oh, madulas niyan. Tapos yung dito bagsak na oh. Lumambot yung lupa kaya bumagsak yung barrier. Delikado na rito. Grabe. Kasi dito galing sa taas yung lupa. Tapos bagsak na rin dito. Nakatakot. Dulas sa kalsada mga kaibigan. Wala tayo gaano makita ng kalsada. Kaya mo nitang pagi. Wala tayong makita ng malalang landslide dyan sa baba. Kasi kung wala nang nagbo-volunteer na maglinis sa baba eh. Doon lang sila sa kabila. Nakag-ano bagyo rito sa Pangasinan. So, nasa ano na tayo? Harap na tayo sa bahagi ng Pangasinan. Wala na, parang ghost town na rito. Wala nang mga tao. Sarado na lahat ng ano, establishment. Samantalang kanina dami pang dumadaan dito. Grabe yan. Binabalot ng fog. Fog pala. There's no such word as ano mo to oh. Sana magpagsakan na yung mga puno sa itaas. Mga lupa yung nakakot na. Oh, higil na. Oh, delikado to. Puro debris oh, mga bato. Delikado yan. Bilisan natin. Yan, nagmatulang post na itong rock net. Rock net? Oh, net ng rock. Tignan mo dito. Kanina dumaan tayo paakyat, umaga. Maraming nakapark dito mga sakyan. Ngayon, tignan nyo, parang ghost town. Wala nang mga tao boy. Mahanap na lang yung generator nila dito. Puro bato.
dito mga kaibigan. Ito rin, puro pa to. Talagang pinara nila ito. Kaya talikulong ngayon ang ano, taliko. Ito nakakatakot dito. Yung falls na kay ganda-ganda. Ngayon tingnan nyo siya. Grabe, nakakatakot pala magwala yan. Sira dito ang mga daan, no? Grabe yung mga ilog, oh. Yan yung nagpapataas ng ilog sa Ambaywan River, bagsak ng Agno River, kaya binabaha sa ibaba. Hangin dito, di kagaya din sa ano, bandang Nueva Vizcaya. Tapos ganti pa yung gasolina ko, daming debris rin dito. Yung mga ano, maliliit na falls lang na kanina, ayun, nagtulang ilog na. Kalsada, nagtulang ilog na. Ayan, parang ilog na, oh. Wala nang dumadaan, eh. Bisa na lang tayo dito. May busaw ako ng gasolina, wala na, naloko na. Uy, pambira yun. Kanina may nagagrass cutter pa dito, eh. Ibaan tayo, wala na, nag-evacuate na sila. Kulang ilog dito, eh. Grabe yung mga ano, yung ano, ang daming latak ng lupa. Gusto ko sana mag free wheeling na lang para hindi magastos sa gasolina. Dahil wala kang panubon ako dun, madali. Mahirap nito kapag sa unahan hindi rin makadaan, kailangan natin bumalik para dumaan sa San Jose kasi wala na tayong gas, patay. Landslide.
landslide dito. Grabe ba? Okay. Lumambot talagang lupa at walang kakahoy-kahoy. Talagang babagsak. Wala man lang tayong masalubong na akyat na lokal. Pre, natili na sila sa bahay. Napagpunga tayo dito. Tatapos talaga sa mga gawin dito. Kailangan linisin. Tulas ang ilog kapag malalang ulan. Kasi walang kalawin-lawin talaga yung lupa eh. Hindi kayang pigilin ng sarili niya. Kailangan niya talaga puno at saka mga damo para humawak sa kanyang masulog pa. Gabang pa yata tayo dun. Ayan. Mga barrier. Hindi na lang itong kulay. Nakatulong din ang kulay ng tubig para maging guide natin sa kalsada. Wala eh, halos yan na. Bagsak isang puno. Natabunan ng lubusan yung mga daan dyan sa unahan. Hindi ko alam kung paano tayo uuwi kapag natrap tayo dito. Hirap daanan ito. Grabe, daming lilinisin no. DPWH ang maglilinis nito eh. Meron silang mga nakatalagang ano dito eh, mga heavy equipment naka-ready. Ay, buti na lang okay dito. Baba talaga yung mga lupa oh. Mga lupang yan. Buti at tumila na ang ulan. Tuloy-tuloy pa talaga ito na kasing lakas ng kanina. Hindi lang ganito inaabot ng mga kalsadang to. Yan o, baba yan. Sobrang kapal ng mga kaibigan. Hindi talaga tayo makakita ng malalayo. Ayun. Old town na yung mga ano dito, establishment. Iwanan nila. Walang matrap dito. Kaya magpalitin ng bagyo.
gobyerno para i-rehabilitate na naman itong kalsadang to. Nasisira. Ito na naman. Okay. Ano ba lahat ng sispa? Traffic talaga tayo ah. Itong lambot kasi ng lupa eh. Yung puno na yan, no? Nananatili. Hindi natin alam pag napakalakas na. Ayan. Kaya yan. Ayan. Yung lalaki ng bato na yan. Pag natamaan ka yan, kung bubuhain ka yan. Ay grabe to, malaking puno, buti at nabali rito. Ayan, kinatak siguro ng sakyan yan, kaya nakadaan tayo galing doon sa taas. Baling puno, lakas ng hangin kasi. Sakit ng palo ng ano, itong patak ng ulan. Ayan o, lalaki ng mga landslide dito. Alright, dito na tayo sa Nicolas mga kaibigan. Meron na dito ano, entry. Sabi dyan, no entry. Maliko is temporarily closed. Ayan o, temporarily closed. At yan mga kaibigan, ang huling kaganapan mula rito sa San Nicolas, Pangasinan. Thank you po sa pagsama sa ating update as of October 3. Kasagsagan ng bagyong Pablo ay temporarily closed po ang Pangasinan Nueva Vizcaya Road or dito sa Maliko. Thank you for watching mga kaibigan.